So, Yun mga kabeli. sa mga beli, nandito tayo ngayon sa Angeles City. So, ano to, mga beli, kakain lang kami ng sisig ni Aling Lusing. So, mga beli, ito yung original sisig master. Sisig Queen kung tawagin. So, mga beli, yun ang bansag sa kanya, Sisig Queen. So, si Adam, Sisig King. Master sisig. Master sisig naman si Adam. Shoutout po kay Paring Mori. Yan. Siya po tingin ko. Shoutout po sa lahat. Hindi nagpapalit ng kutsara, sabi. Tumuon ulit, papalit po kami. Papalit po kami ng kutsara. So yung mga beli, kakain muna tayo ng sisig ni Aling Lusing. So nasa Angeles din tayo para matikman po nila Anton sa kanila Mori. Naisama na ba kita doon, Mori? Hindi pa po. Hindi pa ano. Ito na rin, hindi kami yung kakain. Magalang. Ay, saka si Anton, naisama na natin si Anton. So mga beli, yan, nandito na rin tayo. Di kumain na tayo ng sisig ni Aling Lusing. So mga beli, ano na to? Siya yung nakadiscover ng sisig Kapampangan. So kumbaga gumaya lang si Adam ng sisig. King sisig. Nananare. King sisig. Baligtad King sisig siya, hindi siya sisig king. Okay, so nandito na tayo. So mga beli, malapit na tayo. So yung mga beli, nandito lang sa kanto ng, anong kanto to kuya? Area mga kabeli. So ito yung tinatawag na area manager. So ayan na. Ayan na. Ayan kuya. So yun. Mga beli, nandito na tayo. So di ko lang alam kung open na sila. So time check lang tayo, last 10 na ng umaga. Okay, tanong nyo muna kung pwede na tayo mag-dining. Pwede po kumain. Dakal na. Ako barbecue po tsaka Aling Lusing. Sisig. Pasok. Magkano gusto? Aling Lusing. order kayo sa board. Ha? Order kayo. Okay mga beli, kain na muna tayo. Sisig Kapampangan ni Aling Lusing. Saan ba order ka? Yung sa order ko ya. Okay, so ito mga beli, may mga pork barbecue, isaw. Boss, okay lang, naka-video ka na? Magkano pork barbecue nyo? 60. Sa mga beli, 60 pesos. Tapos isaw, 30. Sa mga beli, nag-ayos pa lang po sila. Anong oras kayo nagbubukas, sir? Sir, 9 kaso 9. prepare pala. 10 operate na. Anong order niya? Sisig. Ayan, 5 sisig, sir. Ilang rice? 5 muna. Tapos soft drinks, tubig. Soft drinks na lang. Malamig na Coca-Cola. Ayun, malamig na Coca-Cola. Yung 1.5 na lang po. Wala ba yung solo lang? Ha? 1.5. Sige. Isa lang. Sir, serve na lang. Okay, thank you. Okay, mga berry, serve na lang. So, hintayin na lang natin. Yan mga berry, siling pula. Sibuyas na pula ang gamit. Sibuyas na pula. Sisig na. Ilan taon mo nang ginagawa yan, kuya? Matagal na, so 15 years. 15 years ka na dito? 17 years. Mga beli, 17 years na si kuya nagkakayat ng sibuyas. So kulay pula yung gamit na sisig nila. So mga beli, ito yung mga bumisita na rito.
ayun yung mga sikat na bumisita na rito mga beli, mga artista. Tapos napabilang din po sa ano, ayun o, International Culinary Sizzling Sisig Festival. Okay mga beli, yung eto sisigan na to, marami ng branch, hindi lang isa. So alam ko kung kahit Tarlac meron na to eh. Guagua, Tarlac, Arayat. Basta hindi ko lang alam kung lumabas na sila ng Pampanga, kung meron na silang branch sa ibang probinsya. Pag si Moria nagtayo na sisigan, anong tawag? Ano? Ano tawag mo? Pag si Mori Sisig ngayon. Sisig Kamyas. So mga beli, dito kasi sa amin may naglalagay ng ano, sa sisig naglalagay din sila ng kamyas. Instead na kalamansi ilagay, kamyas na nilalagay nila. Oo nga, gawin nga natin yung dam. Pwede naman po eh. Marami kami sa akin Ilang kilo? Isa po. Eh, libre po yung mga kamili. Libre lang po yung mga kamili. Pwede na po ang kumuha doon. Magkano daw sisig? So mga beli, isang order ng sisig dito is 250. Yung nasa sizzling plate. Nga. Ito naniwala. Ah, beli, may plato na tayo. Sausawan na sisig. Sir, pengi kaming kalamansi sa sili. So yeah, beli, magre-ready na tayo sa sausawan natin. So sili, kalamansi, toyo. Okay mga beli, may rice na tayo. Walang toyo. Ayan. Dahil na yung toyo. Hindi pa pala sa atin. Kaya galing, ready muna tayong pagkain natin. So ayan mga galing, dumating na yung sisig. Okay, re, kuha na re. So mga galing, isang serving na ito, nasa magkana? So 250 ito no? Kaya galing. So mga beli, yung ganito karami. So yung ganito karami is 250 pesos. Okay, Ton, pray muna tayo, Ton. Maraming salamat po sa pagkain na kain sa amin. Pinatayo po lagi kami sa aming lakad. In Jesus' name, thank you. In Jesus' name. So mga beli, kain muna tayo. Ayan. So sisig ni Aling Lusing. So ito mga beli, niyaw din to. So tikman muna natin. Sarap. Ay masarap yung sayo mo ito. Fresh lang mga beli. Na. Fresh lang. Ay, ayaw talaga magpatalo ni Adam. Ano ka beli? Kaya mahalap pa yan. Yan. So mabili yung gamit nila tenga.
Teka ng baboy. Meron siya katay ng manok, kaya lang hindi ganun karami. Kahit po tayo mga kabeli. Ay, mabili. Anyaman na. Akin nila na. Mga po. Mga belis, sinasabayan nila ng sili pampagana yun. Ano sabi niya kung Bertin? So may kasabihan doon sa amin. Yung nagpapatrabaho daw ayaw magpakain ng sili. Kasi daw nakakalakas daw kumain ng sili. Boss, may soft drinks ka rin, boss, ha? Okay. Galing doon. Kon, galing ka pa? Bago na, kukuha na lang tayo. Hindi siya nakatakot kainin, mga belis. Hindi siya totaling puro taba. So karamihan laman. So halo siya laman taba. Wala na, simot na yun sa akin. Atin tara.
Okay mga Benny, pag nagawin kayo dito sa area na to, pasyalan nyo to. Daming guwa ba yung kanin mo? Wala. Pre, kanin ba? Solve, mga Benny, okay na. Ano na? Mga pinagpawisan, no? Nagpapawisan ka na yan. Pero po mga kader eh. So mga Benny, okay na tayo? So magbayad na tayo. Ate, bayad po. One rice na kami dito. So mga Benny, tignan nyo yung init, oh. Yun. Dam, pag-ibayaran. Thank you po. Magkano ba total, Dam? 182. So mga Benny, ito yung okoy. Ito yung sariwa. Yun. Sarap to, yung salada. Ako ano, boss? Chicken inasal. So dito yung ano mga Ben nag-iyaw. Ayan, may mga ito. Boss, pwede ba kumuha ang video dyan, boss? Thank you po. Hindi ako na ito mga belly. Tapos ito yung mga pork barbecue nila. Yes, yes ma'am. Okay, baka masunog. Hello po. Boss, salamat. Thank you. Nabusog na naman. Okay, so mga belly, ito yun. Malapit sa Pangpang Market to. So yun, ingat na lahat. Busog na naman. Thank you.